Hi guys, good morning, good morning. Maulang umaga po sa inyo lahat. Welcome po sa ating YouTube channel. Ngayong umaga po, naka-schedule tayo ngayon papunta sa Barangay San Nicolas, Ciudad ng Iriga City. Pupuntahan po natin yung Hall of Justice. Kasi kinontak po tayo doon. Kinontak po nila tayo para bisitahin o hanapin pa yung nakakala nilang may cobra pa, kasi nung nakaraan po nakapatay sila ng isa doon. Ngayon po natin naka-schedule ngayong Sabado kasi mag-inventory na po sila at yung mga stock po nila doon ng mga basura na pwede mag-dispose na sila, kaya pupuntahan po natin. Tatlo po kami, may dalawa akong kasama. Ngayon po magkakape muna tayo, mag-umagaan muna tayo. Siguro po pag nakakuha tayo, sana para ligtas yung mga empleyado ron sa Hall of Justice. Sige guys, huwag niyo po kalilimutan subscribe, like and share Benji Boy Cobra YouTube channel at Facebook page. Sige po. Okay guys, ito, alis na tayo. Magkikita na lang kami ng kasama ko, ng dalawa kong kasama sa sa Hall of Justice. Mauna na ako kasi palobat yung cellphone. Umuulan pa guys. Lumalakas na yung ulan. Sige guys, update ko kayo mamaya. Ayan guys, mauulan na. Pabasa tayo. Silong muna tayo guys. Shout out na kayo. Live pala. Live. Dito live. Sa YouTube to. Shout out sa mga kasakay ko. At saka sa gwapong driver na barkada ko. Ayun lang. Gwapo ko pang ulo. Ayan guys, hindi pa tumitigil ang ulan. Sana tumigil na mamaya para makapag-umpisa na kami ng gawa. Okay guys, good morning. Nandito na po tayo sa Hall of Justice, Ciudad ng Iriga. Ito po, kumpleto na kami. Dumating na yung dalawa kong kasama. Kadarating lang, basa. Dahil malakas ang ulan. Brand out. Ito po yung mga kasama natin dito na kuya.
Boss Anthony, si Jeep, si Boss Guard, si Boy, ang anak niya. Hindi pa po kasi tayo mga kilos, umuulan pa. Pero kung medyo tumila ng konti, fight. Update ko na lang po kayo mamaya. Ang nagaro dyan. Dali sa din spot kunin mo. Umuri? Ini Pak, tadi. Maju aku kuat. Sila na mag-abot, sila mag-likot na mag-video. Hindi yung naglikot na kito. Ang likot ng camera. Nag-video kasi nakaganyan sa dibdib. Ayaw makikita kung tama yung focus ng camera. Iba mo na. Saan? Pero ano sige dito, tingkor pa ko pa. Sabi ko na ida. Bakit sa dito? Ako ko yan. Ayos na. Yan di mana Hilda. Yung gripo na nasaraduan na. Go. Buto lang. Ano sa number ni? Ano ba? Natimba ka di? Ano yan? Amerikano. Ano naman? Yan guys, may buto ng ahas. Sorry. Asian? Maliit na buto ng ahas. Kulang pa siya na. Kulang. Yan guys, may pinagbalatan ng ahas. Pinagbalatan siya. Lat. Buksi raw sa luyo. Para ako ilulungan na. Kuno mga ilulu. May mga pinagbalakan. Dito guys, pwedeng meron.
Diri, aning ini isigsad ah. Bago pa siya na yan. Ayan guys, may bagong balat ng cobra. Bagong balat. Pwedeng isadi. Agko bagong balat. Kubra na din, kubra. Labas na rin. Ayan o, labas pa oh. Dahil na Bago pa yan. Dakilaan. Hindi mo man kaya, pinindot mo kasi yung post. Ayan guys, meron, dami dito. Pwede nandito guys, may mga palatandaan kami dito. Ang daming balakan. Okay. So guys, ang haba. Kubra. Oh, ito pa oh. Oh, ito pa bago. Bago pa. Buo pa. Traw. Binjay sa kuha sa to aje. Pangkiwit sa to ah. Sa tulog. Lat mo na naklat mo na. Ano, udaan? Udo. Hindi na. Ito may tae. Tae ng ahas. Ayan po, ang dami to rin sa ilalim mo. Hindi na. Ito na spot. Dito na ba yun? Dapat sa diyo. Pagkabay din. I-check. Iwarak mo yan, iwarak mo. Kailangan ka ilun na. Iwarak mo, iwarak. Iwarak mo, G. Kailangan din ang ano mo. Ang gina, balikan na. Para susad na spot, G. Ito si Bubit Venom. Sa orang, agpo. Mga nakapatay na ibigay sa yan. Ilawera ito. Marunara. May wakong baol. Ang tulos ko. Balik na. Hindi ka pwedeng mag-dios ka. Dito na muna. Ako sa loob. Ayan guys, meron pang na naman. Bago. Puro cobra. Oh, tadi pa oh. Ang dami. Dapat may makuha. Ayan guys, nakakita tayo ng isa nandito sa ilalim. Tadi oh. Kano sa payo ko? Tadi ah. Ito na payo sa ah. Bayaan mo. Kano sa payo? Ayan guys, nakakuha tayo sa hawak mo itong kamera.
Kabusog. Ano? Sobra. Kabusog. Dapat sa. Hindi nakakakagat pag nakarik ka? Bibira ko raw yan. Kabusog. Kagat mo dyan, kagat. Ay, pasti pa rin. Yan. Ay, di mo yan. Kumalabas ba ba? Kumandag yan. Di mo yan. Ano? Di mo. Yan guys. Ako! Ay, nangyayari yung magandang guys. Buhay mo. Wow, di. Ako. Bawal mo tayo ka. Bawal ko. Ay, hindi ko. Bawal ko. Pabusog ko. Ito pa yung sabi. Ito pa yung Lulu. Bago. Lulu na. Lulu. Ano gawin yan? Hindi na talaga mamumuka. Dapat talaga tiro mo. Sinibot sa ito ang kansan. Ano mo ba? Ito. TV ba? Gas na. Siram sana. Meron pa, meron pa. Ayan guys, nakain na tayo guys. Bakit lulu? Ano sa estimate mo? Ako ka? Damo ka na kaya. Sada pa loob. Gusto ya. Nakausto ka. Ang kuha. Kaya Dapat na tubutangan na sa bato. simenton na. Sadto ha. Ang mga lang lagbasan kaya sira. Kaya nagbuburo Pero sira. paluwas sa to, da. Agko. Paluwas sa tuloy. Kaya babay din pa sadtuloy yung. Tambak sadtuloy yung. Iya, nasa lag talaga sa to cabinet. Oo. Kaya nga mo to pinauri ko. Tangan yung makorner. Kaya sabi ko, bantayan sadtuloy. Tapos sadtuloy mo suot. Gawa talaga ako talaga. Gawa. Ay, babalik tong parituloy yun. Pero kung istada man kaya, sana nakakuha. Sabi ko na iraw mo nakakuha. Kakuha na ka. Post na rin po. Pinagkuhaan. Kristoan. Sana. Luwas na di. Na para ito, sabi na niya. Ano ba iraw mo?
Ang tanggalan mo na dating ko sa Amo di ilulukad to. Tabago. Oo. Isada sa bago. Sulang aba. Amod to, tabago. Sa buo. Kaya mo ni subukan sulang aba. Amod to. Small boot. Ispat. Ito mo nang isap. Ikaw na yan, amo yan. Patabang na, pagutong niya. Tabangin mo, butongin na dyan. Hindi mo, subsubit. Alsa. Maray pa suto ko, nakakaon na. Tingnan na dyan. Yan guys, tinatanggal natin yung steel cabinet. Dito natin nakuha yung isa. Ayun, daming tae oh. Hindi lang isa yung nandito niyan. Daming tae oh. Tae ng ahas yan oh. Share mo muna yung ano, J. Share mo yung ilalim yan. Aloog. Pinag ko na yan. Oh, buwan na. Wala mga butas. Yan guys, nakakuha na tayo ng isa guys. Yung problema natin guys, ito yung kabilang kwarto. Kasi dito may butas, dito may daanan. Yung kabilang kwarto guys, ang problema natin. Meron na. Etong kwartong to na lang guys, ang problema natin, hindi pa nabubuksan. Kaya hindi natin to ma-check kung Sana. Ito hollow block sir. hindi nga natin na-check to pala oh. Tama sir.